sad kubuan guys, magluto kong BeNiGnEt. Ano ma? Isa tong ganahan BeNiGnEt. Mix lang na ko. Pwede mo palito. Kuan, kanang nangay. Dandang o kanang tamo tapos taas. Oh. Tapos kami tapos taas. Ang kamutin ba kayo? Wala ko dito. Dapat na kung kamutin dito sa taas. Ay? Taas. Wala kilay ba? Andam pakai. BeNiGnEt ko manorin sa BeNiGnEt guys, kaya wajib sa YouTube kasi pangitan may kwarta. May bugas, kapalit ng bugas. Sige lang ko maluto, kaya may kapalit ng bugas. Ako nang gilunod ang gabi guys. Nya karon kanina sa kamote. Kining kamote ako na sa nang gilunod. Bukal-bukal siya.
63. Pag ginansya ka ko, ano nila? Pag ginansya ka ko, ano nila? Akong puna na ni, 3 stopin. Ha? Wala pa. Bunda na yung tulog ba?
Sige!